Good morning, guys! 11:15 na ng umaga. I am ready. Wala akong dalang powder sa lahat ng... Meron ba akong dalang powder? Wala talaga akong dalang powder. Ano ba yan? Anyway, tapos na ako mag-makeup. Yung sa lips ko, yung gamit ko is yung Maybelline Superstay Matte Ink na naman, guys. But this time, I'm using the shade Lover. And yung pimple ko, hindi siya okay. Nakikita nyo pa rin siya. Diba nilagyan natin siya ng toothpaste kahapon? Bumpy pa din siya, pero hindi na siya kasing laki. Tapos nilagyan ko lang siya ng concealer para hindi masyadong kita. Kasi pula siya eh. Pulang-pula siya. Kasi inano ko na naman siya. Pinil ko na naman. Kasi after ko nilagyan ng toothpaste, parang tumigas yung outer layers, yung outer layer kinuha ko. Anyway, ito yung pa-outfit natin ngayon. This is from Chatuchak Market, Bangkok. Maganda siya kasi short na siya, hindi na siya kailangan itak in. And then I'm just wearing the jeggings that I got from Yes Style. And I will be wearing my white Converse. And for the For the outerwear, I will be wearing this. Thin coat lang siya. I got this from Supray. Nilagay ko sa likod yung heat pack. Ito, dyan. Maglalagay ako dito sa harap. Itong bago naman. So, alam na natin kung paano siya gamitin. So, gagamitin natin siya. Kasi, parang kahapon ata yung pinakamalamig. Ito yung hindi heat pack talaga. Ano ba yan, uy? Ito yung hindi heat pack. Hindi ito yung nagsistick. Yung isa yung nagsistick. Babe, so this is not the... It needs to be the yellow one. Ito, okay. Ito yung ano lang pala. Yung igaganon mo, tapos nag-heat up siya. So, ilalagay ko to sa pocket ko. So, dapat yung nag-heat up yung yellow na packaging ata yun. That's alright. Pero ito, igaganon to guys, oh. Tapos, ano siya, mag-heat up siya. Yung dala ko is yung Kate Spade na Live Colorfully na perfume. Bigay ni Tita Sue. Thank you po. Hello. Sayang. Uy, ilalagay ko sana yung heat patch dito sa harap. Oh, sa ilalim siya ng clothes. So, isi-stick mo siya dito. Tapos, yung nag-heat na part, parang yun yung magta-touch ng skin mo. Kaya, it keeps you warm. Pero yeah, okay lang naman. It is siguro mga around 20 degrees, pero sunny. So, hindi naman siguro ganun kalamig. We will have some ramen today. Ichiran ramen. And then, pupunta kami sa park. Magbabakasakaling merong mga cherry blossom na natira. Kasi parang ano na ngayon eh. Patapos na daw yung cherry blossom. Kung may mga natira man, konti na lang. So, ayusin ko muna itong mga damit. Kasi magpapalinis din kami ng kwarto. Para ma-refill yung aming toothpaste. Kasi wala na. Diba maliit lang yung toothpaste. Ganito lang kaliliit, oh. So, ilang beses ko na namin yung nagamit kahapon. Tapos kagabi. And kanina. Pagligo namin. Ay. Yan. Okay na. Tapos basura yan. Alright, I'm good, babe. I'm ready. Monday morning in Tokyo. Hindi siya ganun ka-busy, guys. Tama lang. Yan. Kahapon nga na Sunday, mga ganitong oras, hindi din ganun ka-busy. So, ngayon, lalo na ngayon, di ba, na Monday. Pero kapag dumating na sa gabi, doon na nagiging busy. Okay. Ito na daw yung street papunta sa Ichiran Ramen. Marami ding mga kainan dito. Yung suot-suot ko pala na sunnies is from Sunny's Face. Maliit siya, no? Okay lang ba? Okay lang naman, no? Hindi ganun kalamig. Kanina sunny, ngayon nawawala na si sun. Pero okay lang. Si Dan nga ako, naka-t-shirt lang. You right, babe? I'm good. They have vending machines everywhere. Everywhere. Tapos yung ibang vending machine nila, meron pang hot drink. Diba, babe? Diba? Diba? Exactly. Yes. That's right. Ano yun? Girls bar. Girls bar. Bye, my love. Dito na kami, guys. Ichiran Ramen. Yay. Tapos may binibenta din silang mga ganito, oh. 2,000, babe. This is what I'm talking about.
So, meron siyang, ilan yung laman niya? Ah, so it comes with this set. And then this. So you can buy that or that? Yeah. For 2,000. What's the difference? So, ito, packet lang talaga siya. Diretso na. Ito, gagawa What's ka that talaga then? na sarili Is mo. That's the pasta. Is it? Yeah, that's the noodle. Yeah. So, magkano to? Okay. This box contains 5 servings. 5 servings, babe. That one. Yeah, how about those? And then, how about that one? How many servings? Just one, right? Bakit sabi 5? Hirap, beshi. Hindi tayo makaintindi. Pero yeah, bibili tayo niyan, babe. Kain muna tayo. Dito na tayo, guys. Pasok na tayo. May mga, pak. Ichiran. Yan yung binibenta nila kanina. Tikman muna natin kung masarap pa talaga. Okay, we're here. Lenny. Hello! Okay, ito. Insert bill, coins. Press the ramen button. Okay, so you have to insert the coins, babe. Sorry? Insert bill. And then press the ramen button. Wait, which one? Which one do you want, my love? Uh-oh, this is gonna be hard. I want that. Oh, that's extra. So put the money. I want to get beer as well. Oh, beer, yeah. Here. And then select your ramen. Yay! Look. Ano yun, babe? Yun na yun? Extra pork? Oh, look. Dalawa na. Okay. How about you? That's yours? Is that, do you want the same as well? Yeah. Okay, no, that's alright. No extra pork for me. And then, your beer. Sige. So meron din sila ibang drinks, babe. Sorry? They have other drinks as well. What am I gonna drink? Tapos pila na, guys. After mo makuha yung mga tickets, pila na. Okay, so meron silang ganito, guys. Pipili ka kung anong seasoning, richness, ang garlic ba, onion, yan. Chassis is, I think, sliced po. Okay. So we're doing 2? Dito ko, guys. Lahat, ibibigay na sa kanila. This one. Cheers. That's his. Thank you. Siyempre. You sit down, man. Parang mangungumpisal lang tayo dito. Ako. So, dito yung mga ano mo, baso, tubig. Tubig ba to? Water nga. Push for water. At least meron. Babe, they have water, babe. On the side, oh. There's water? Yeah. Ah, yeah. That's cool. To the faucet. Pwede siya i-unlock, guys. It's not unlocked though. Why? So you keep it Japanese style. No, that's fine. That's Japanese still. See? I like that. Yay! Wala na kaming harang. Papakita niyo yung channel ko sa mga tao. Parang ano, ewan. Tingnan mo. Nakaready na. Papakita niya daw sa babae kasi parang nagtataka yung babae kung bakit kami nag-film. Tingnan mo to. Kinakausap nila kami, hindi naman sila maintindihan. Meron kaming egg. Yan. Okay. Tapos, to the ramen. Tapos merong ano, parang wet wipe. Ang cute. Yung beer ni Dan nandito na. Cheers! Thank you. Arigato. Yay. Arigato. Thank you. Ay, i-close. Ay, i-close it, babe.
Privacy. Kain na tayo. Kain, guys. My gosh. Alright, tikman natin. Sabaw muna. Wow. Sobrang rich ng sauce. Kasi meron na nakalagay na beef dito. Pork dito. Bali, ito extra na lang siya. Tapos na guys, grabe ang sarap. Pinaubos ko kayo dan kasi hindi ko naubos pero konting-konti na lang natira. Sarap, promise. Pwede ka mag-order dito kasi di ba nag-order na tayo dun sa ticketing machine. Kung meron ka pang additional order, pwede. For extra ordering, press mo lang to. And then tapos na kami. Iiwan na siguro namin to dito tapos lilinisin nila. Ready for the next customer. Did you like it? It was so good. Alright, ready? Grabe, busog na busog ako. Busog, babe? Busog. Busog. Sobra. Kung nandito kayo guys, check nyo, Ichiran Ramen. Ang sarap. Hindi pa kami bumili nung packets. Kasi napanood ko sa video na meron ganun sa Don Quixote. And pupunta kami Don Quixote today. So mamaya na yun. Maglalakad kami papuntang park. Right, babe? We're going to the park. Yeah. Tinitingnan ko yung mga vending machine nila. And see kung meron silang ramon eh. Wala akong nakikitang ramon eh. Dapat meron sila nun. Punta tayo dyan sa BIC, guys. Meron silang mga gadgets. Tingnan natin kung meron silang phone case na dan. Dito na kami sa loob, guys. Wala silang mga phone case. Mga gadgets lang talaga. Mga laptop, ganun. Walang mga phone case. Baba tayo, babe. Dito sa second floor. So, third floor yung mga tablets. Dito sa second floor, nandito yung mga camera accessories at saka mga camera. So, tingnan natin kung anong mga kikita natin dito. 500 yung entrance fee, guys, ng ng park. Dito kami sa park. Sana may cherry. Ay, meron pa konti. Yay! Oh, it looks good. English. Mga pamphlet pero wala na. Ubus na. Hello, babe. Can you help me with my sunnies, please? It's stuck. Nag-snow, guys, oh. Nag-cherry blossom. Ang ganda. Meron kami nakita dito. Parang siya na lang ata natira na sobrang full pa niya. Kasi may mga late bloomer daw. So, isa to sa mga late bloomer. Yan. Ang ganda dito. May mga nag-snow na mga cherry blossom. See, may mga naglalaglagan na ng mga petals. Where are we? I don't know. Pasok kami dito, guys. I think it's called the Taiwan Pavilion. Cheers. Pavilion? Taiwan Pavilion. Okay. Alright, let's go inside. Ang ganda nito, oh, parang painting. Dito na kami sa cherry blossoms area, guys. Kaya lang wala na masyado. Yay! Pero maganda pa rin. Ang ganda pa rin. Kapag siguro nag-bloom na silang lahat mo, tapos nandito ka, sobrang ganda nito. Ngayon nga na hindi masyado, nagagandahan ako na sobra. Ganda. Malapit na siguro kami matapos, guys. Kanina pa kami naglalakad. Sana nag-sketchers ako. Anyway, ang ganda, oh. Ang ganda. Punta kami doon, guys. Don Quixote. Tapos na kami sa park. Kakapagod, pero lakad pa din. Here we go. Don Quixote. Yay! Ang dami na. Ito yung hinahanap natin, guys. Wala nang lavender. Diba lavender? I think lavender yung kulay. Pero wala eh. Ay, ito din yun. Yes. Chubaki na repair mask. Hindi na kailangan patagalan sa buhok, guys.
Yan na siya. 0 seconds. Or 0 seconds. 0 minute ata yung meaning yan. Napanood ko to eh. Kunin natin to. Maganda daw kasi yung Chubaki. And then, ito daw maganda din daw sa paa. Nandito ako sa mga mask, guys. Isa to sa pinakasikat nila, yung Lululun. And ano siya, 1,500 yen. And meron na siyang laman, 32 pieces ata if hindi ako nagkakamali. Tapos ito, gusto ko to i-try. Ilan ba? 40 yung laman? Kung 40, mura na to ha. Kasi ano lang siya, 999. Kung 40 yung laman. Ito guys, maganda din to. Meron ako nito binigay ni Manay. Pero bakit nakalock? Ito gusto ko to bilhin. Meron ako. Medyo marami na. Nandito kami sa ano guys, basement. Nandito yung mga pagkain. Meron ding mga makeup, mga shampoo. Not makeup, skincare. Lotion. Hindi ko pa nakita yung lotion. Shampoo, conditioner, mga hair products. Nandito yung iba. Pero mostly mga food dito. Nahanap ko yung lotion nila. Asan kaya? Meron silang iba't ibang klase ng pagkain dito. Oh. Tingnan nyo yan. Oh. Squid na squid. Hala. Oh, grabe oh. Parang ganito yung itsura nung kinain ko kagabi. Yung masarap ba? Pahanapin natin yun. Ano yun, babe? Chocolate coated coffee beans. Do you want that? I could eat that. Hinahanap ko pa rin yung Not good for ano. me. Ito yung hinahanap ko. Cheese. Ito yun. I want this, babe. Cheese. Ano pa yung flavor ng iba? 298. Hindi ko pa ito na-try, pero masarap daw eh. Para lang tong lumpia. Feeling ko. Parang ganun yung style. Cheese. Ano pa? Merong corn. Do you wanna try that? What flavor do you think, babe? Nah, they're about me. Okay. These are like a mixed bag, yeah. Okay. Is that a mixed bag? A mixed bag. They get less so, don't you? $298 for how many? Well, how many is that? I don't know. Lisod ka ayo, babe. Isulti kung pila na kabo. So, this one. Nandito yung KitKat, guys. Mga KitKats. Is it right, bud? Yeah. It's cheaper. Ay, nandito yung sa Ichiran Ramen, guys. See? 1,852 lang. Tapos doon, 2,000. So you get one of those? Yeah. Which one? One each? It's up to you. Just this one. Just one of these. This Yeah. Yan lang. Yan daw yung masarap, sabi ni ate. Hindi namin ito matatapos today, guys. Kasi ano pa lang kami, first floor at saka basement. And kanina pa kami dito. Kasi inano ko talaga. Iikutin ko lahat eh. Ito yung sake flavored KitKat, babe. Yeah. Sake. Hindi pa Is it? natin ito na-try, yeah. Sake flavored KitKat. Oh, yeah. Do you wanna try it? It's up to you. What's sake? The rice wine. The Japanese rice wine? Okay. Yeah. We need to try that here. Bayad muna sa counter, guys, before pumunta dun sa tax para refund. Hello. Thank you. 22,870 yung total, guys. After magbayad, ilagay dito, guys. Ibigay sa kanila yung mga shopping. Tapos tax refund counter. Bigyan kanila ng number. Bigay mo yung passport at saka receipt sa kanila. Thank you. So, labas tayo ulit. So, yung nabayaran namin kanina, guys, mga 22,000. Yung tax refund namin, 1,694. Tapos, ilalagay ni ate sa passport yung mga papeles. Hindi ko alam kung kailangan pa niya yan. Bili lang kami ng drink sa Family Mart, guys. Kailangan na namin bumalik ng hotel para iuwi itong mga to kasi mabigat na. Tapos, ayaw magpatulong ni Dan, uy. I'll get it, babe. What do you want? Oh, you got it already. Bibili ako na naman ito, guys. Vitamin C. This time, I'm trying the green. Ay, wala itong collagen. So, ano to siya? Royal jelly o citric acid. Yung isa collagen at saka hyaluronic ba yun? Hanap tayo ng iba pang drink. Gusto mag-try ng green tea na drink. Green tea. Rich green tea. Okay, try natin yan. 120 lang, oh. Nakabalik na kami sa hotel, guys.
Kanina pa actually. Tinanggal ko yung contacts ko, my gosh. Nakakapagod. Parang non-stop kami naglakad talaga. Try natin tong kanilang C1000 with citric acid and royal jelly. Ulo, sorry. You wanna try? Nah, I think it's Have some. yeah, Citrus. Vitamin C, come on. Let's try. Oh, so good. Whatever. So good. But. Hindi siya like, as in the best drink ever. Pero, naisip ko lang yung ano niya. Benefits, char. My God. Do you wanna try the Tokyo Banana now? Thank you, Ana Banana, for this. Alright. So, ganito yung packaging niya. Oh, outer packaging. And then, looks like this. Dan loves bananas. So, ooh! And then, it comes with 8. Yan. Usually, sa mga napapanood ko, binibili daw nila to sa airport. Ready, babe? Ooh! Well, it's very fluffy. Ganito siya, oh. Nice. Good. Haven't tried it. Very different. I know! It's very fluffy. It's banana? Is it very banana-y? Yeah. Okay. I don't know if you like it though. Hindi ako masyadong mabanana eh. Try ko lang yung ano. I like banana. So I like it. Ito yung favorite ko, guys. Oh, hindi namin ito nakita sa ano kanina, Don Quixote. Pero, masarap nito. Masarap din siya kasi hindi ganun kadami yung laman ng isang packet. So, pag ubos mo na isang packet, parang you'll ask for more. Char. Pero yeah, masarap. Para siyang fish cracker sa Pilipinas, pero way better. This is so good. So, ito yung ginawa nila sa mga pinamili namin sa Don Quixote, guys. Nilagay nila sa ganitong packaging. And sabi, do not open the packaging until you have left Japan. Please note that if you consume this product while in Japan, you may be subject to pay consumption tax. So, hindi natin siya ma-open. I-haul ko na to pagdating na namin sa Australia. Kasi hindi natin ma-open. Tapos, inano nila, pinak nila into 3. Yan, 3. Guys, we will head out in a bit. Nagpalit ako ng coat kasi yung kanina suot ko, hindi yun medyo manipis yun. And I'm pretty sure it's gonna be cold because, gabi na. And, nagpalit na din ako ng shoes. So, I'm wearing my Skechers this time. Para comfy. And, we're ready? Yep. Kakain lang kami, guys. Nag-research si Dan kanina kung saan kakain. May nahanap siya. Parang maliit siya na alley. Ang daming tao, siksikan. Hindi ko alam kung anong lugar to. Parang ito ata yung main na area nila. Kasi gabing-gabi na, tapos ang dami pa din tao. Doon daw kami pupunta, guys, sabi ni Dan. Ay, stop na, Beshi. Ang haba kasi nung nung tawidan na yun. Oh? Dito kami magdi-dinner, guys. Omoide Yokocho. Sorry kung mali yung pag-pronounce ko. Pero maliit siya na alley. Ah, look at that. They have some cherry blossoms going on there, babe. Oh, nice. Ay, ang bango. Parang barbecuehan lang. Pero mas mabango. Ala. Gusto ko i-try yung sake nila. Rice wine. Guys, nasa kami? Kabilang alley. Hindi yung kanina. And parang ito yung sinasabi ni Dan. Ayan. Mga maliit lang siya na Busy, guys. Ito yung menu nila, guys. Meron sila hard liver. Or is it two on a stick? Hindi ko lang alam kung chicken liver yan. Kung chicken liver yan, masarap yan. Tuna, octopus, squid. Okay.
Here we go guys, the sake. Gusto ko to i-try. Rice wine siya. And then Dan got beer. Yung bottle Asahi. And then, complimentary ata to nila. Eggplant. Eggplant? Yeah, that looks like eggplant. And then maybe a capsicum. Bell pepper ata yan. Dan kami. Ayun tayo guys. Para siyang suka. Yung amoy, it's like vinegar. Did you smell this? Yeah. Drink it like a shot. I don't like it. You barely tasted it. Look how much you tasted. It is, it's strong. Here, let me have a shot. Okay. It's not too strong. bad. Yeah? That's yours. I just really want to try it. 470 yen. Beer is like, I think, 570 yen. You okay? Okay, it's pretty easy, a few of those. Ganito lang siya guys, maliliit lang siya ng mga yan, kainan. Tapos si Kuya nagluluto dyan. Hintay namin yung food namin. Yung eggplant, ang sarap. Naubos ko. Dalawang malalaking pieces. Sarap. Yung sake na yoko. Hindi ko alam kung bakit. Gusto ko yan i-try. Ano mo? Hindi ko siya gusto. Weird lang ako. Dito na yung order ni Dan guys. Beef yan. Oh, it's good babe. Yum? I'll try. That's good. You like it? Too small? Good. Sarap. Chicken liver. Merong sauce dito sa gilid. Yeah, I can smell it. Why? I don't know what this one is. Merong bola dito. Isn't there like a mushroom at the end? I don't think that's a mushroom. I think that's a heart. They cut it in half. Yeah. Try the heart. Now, good? Yeah. Hindi ko alam kung ano itong, parang round. Hindi ko alam ano ito. What's that ball thing? It's like an egg. Yeah? Parang egg. Yeah. That's the liver. It's good. Try it. Sorry. Sarap na sarap ako eh. I like it. You're gonna split it out? There. Tsaka. Sarap pa. Sarap kayo. It's not cooked? I don't think so. Hindi niya alam kung ano in-order niya. Sabi niya, ang tagal lang screen, tapos hindi niya nakakita sa grill. Ito pala. O, sige. Try mo. Shut up. Is it? Fail ba ito? Fail? I don't think I like it. Okay, I'm not gonna eat it then. Try it. Soothing, really. Ayoko nito. Where are we now? Just to like lean down. Dito kami sa... No idea where we are. Hindi ko alam kung nasaan kami guys. Pero tapos na kami dun sa barbecue kanina. Gusto i-try ni Dan yung takoyaki nila. Dito. Parang tinignan niya to sa YouTube. Tapos, yeah, masarap na yung takoyaki. We went for the 6 pieces for 600 yen. Ano yung 8 pieces or 700 yen lang? I left some room. Because I know you're only going to have 2. No, I'm going to have 4. Good job. So we're having 6, you're having 2. We got the order, pero hindi ito yung in-order ni Dan. Yung dala ni ate, dalawang order guys.
na hindi yung order namin. Like, ito yung in-order namin. Yung dala-dala niya, ito, at saka ito. I know, wait. Ito, at saka ito, may dala siyang ganito. Yan. Hindi naman namin yung in-order. So, sabi namin, ito na lang yung ikikip namin kasi maghihintay pa kami medyo matagal. Hindi talaga kami nagkaintindihan, guys. Binalik ni ate. Sabi niya, ayan, magkapareho na sa picture daw. Tapos nakain na to ni Dan. Isa lang yung in-order namin. Anyway, kain tayo, guys. Pinagawa nila dito, guys, oh. Sila kuya. Diyan kami kumain, guys. Gindako, highball, sakaba. Gindako. Diyan. Alright. Where to next? I actually want to go to check out that street map. That street? Gusto niya daw mag-video game. Let's find a vending machine because I need to drink. Dito kami sa Family Mart. Look us here. Ano yung vlog mo? Stacy Regala. Stacy Regala. Taga dito kayo? Hindi po. Ay, hindi. Tourist lang kayo. Dito pa tayo nagkita. Punta kami dito, guys. Game! Taito Station. Dito. Nasa harap nito yung Don Quixote. Balik kami dyan mamaya. Kasi hindi namin natapos kanina, diba? Let's go! Guys, I won! kanina dun sa baba. So cute! So soft. Alright, let's play that. Okay. Wait, relax. Dito kami sa loob ng ano, guys. Maglalaro kami dalawa ni Dan. Galit naman to siya, oy. Ang cool! Okay, so I'll get some more money back. Oh, how much is this? Galing na kaming ano, guys, Don Quixote. Tapos, meron kaming nadaanan. Hindi namin alam kung anong shop to. Pero mas mura, guys. Sa Don Quixote, meron silang ganito, 598 yen. Pero wala na silang stock. Dito, 400 na lang. Ito yung Lisi contact lens solution. Hindi naman contact. Eye drops siya para sa mga nagwe-wear ng contacts. Tapos meron sila 498 ito. Parang regular eye drops lang sa mga hindi nagko-contact sa ata. Yeah. Dito yan, guys. Buti na nakaabot kami kasi magko-close na sila. Mura lang dito. Tapos yan, yung DHC na lip balm sa Don Quixote, mga 500 plus ata. Dyan, 400. Pero naka-sale siya. Pero yan, mura. Bili kami Dr. Pepper, guys. Si Dan nakabili nito, sa isa sa mga vending machines. It's warm. Sobrang saya niya na ano niya. Pag ano siguro, pag red, warm. Pag ito, blue, mga cold to sila, cold drinks. Ito, binili namin dun dito. So see, like there's vending machines everywhere. Ang dami dun, vending machine. Ang dami. Musta? Dr. Pepper? There you go. Ooh. Look at that. It's like a Japanese. Las Vegas style. Is it? Try natin itong milkshake na warm. That's good. Is it? Really good? Yeah, you like it. It's good. That is so sweet. Punta kami sa ano, guys. Check namin yung bar. Club lounge ng hotel na to. That's, I think, really sweet. You like it? It's good, but like, it's really You sweet. want more? No, I'm good, thank you. Do you like it? It's nice. Alright, so floor 13. Ito yung view ng kanilang rooftop bar. 13th floor. Yan. Gabi na pala. We just got back, guys. I'm so happy with we call it Teddy, pero hindi namin alam sino to. Sino ba to? Ang cute, oh. Ang ganda. Tapos napaka-soft. Ang laki. Alam nyo ba na ano ako nito? Anong tawag na sa Tagalog? Nadagma ba? Basta meron kasing parang step doon. Tapos yung step nila, parang meron siyang metal na parang ito yung step. Tapos parang meron siyang metal na nagka-cover ba? Tapos yung metal niya parang na open. Naintindihan niyo pa? Hindi ko alam kung na-explain ko na maayos. Natapilok ako dun, tapos na ganun ako, guys. I landed on my knees. So, we got contact lenses, guys. Alam nyo, sobrang mahal. Like, sobra talaga.
Yung nabayaran kasi namin 6,000 plus, mga 6,900 ata. Kinonvert ko siya $87. For 2 pairs lang of contact lenses, $87. Hindi na ako nag-claim ng tax return kasi gagamitin ko siya. Kapag claim, 'di ba, ilalagay nila sa plastic tapos So hindi ko na siya kinuha. Ang mahal, ang mahal. Tapos hindi ganun ka-convenient yung nila. Hindi ko alam kung sa lahat ng Don Quijote or doon lang sa Don Quijote na yun. I-check namin yung Shibuya bukas na Don Quijote. And tingnan natin kung ano yung ganap. Pero yung ganap nila doon sa Don Quijote na pinuntahan namin is pupunta ka doon sa area kung saan naka-display lahat ng mga contacts, yung mga color. Tapos, kukuha ka lang ng card or box na empty. Tapos, pupunta ka sa counter. Doon sa counter mo ipapakuha yung grade mo. Tapos, meron kang i-fill up na document na like, alam mo kung paano ng contacts. Tapos, parang walang problema sa'yo na magsuot ng contacts, mga ganun. Tapos yung name ng doctor mo, yung address mo, ganun, contact number. Anyway, we spent like, I don't know, almost an hour just lining up. Tapos, pagdating mo sa counter na talaga, hahanapin pa nila yung grade mo, tapos nga yung document. Tapos, dun ko na nalaman na yung, pala, presyuhan is per box. Tapos, meron isang contacts lang per box. And you need 2 contacts, diba? Kasi parang 1 pair. Usually kasi, diba, nandito na yung dalawa, tapos ito na yun. 1 pair na yun. No. So, yung presyo pala dun, sa nakita ko dun sa, is isang box. Tapos, most pa ng contacts nila na nandun, dailies. And ayoko ng dailies. Gusto ko, at least 6 months. Pero walang 6 months nga ako nakita. 1 month lang. Ito lang yung 1 month na nakita ko. Merong ibang 1 month na kinuha ko na actually yung mga shade. Kaya lang wala silang prescription. So, ito lang yung isa yung may prescription. Anyway, I got the Revia color. Yan. I got it in 2 shades. Yung una lang sanang pinili ko is yung Gypsy Amber. Kaya nga lang, yung dalawang pinili ko na iba, walang prescription. So, nagkuha na ako din ng Nostalgia na shade. Isusuot ko to sila bukas. And then, gagamitin din natin to bukas yung Lisi na pang contacts, guys, na drops. Hindi ko pa to na-try. Sikat na sikat din to. Anyway, yun lang yun, guys. Yung ganap. Bukas, pupunta kami sa Shibuya para i-check yung Shibuya crossing na napaka-popular. Yun lang, guys, for this vlog. Salamat kaayo for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.